Paruli, Florante and Susan Pagyo, Irvi Teddy Libang,
Dahil nasa ika-6 na araw ng ating simbang gabi, lubos na pagbati at pasasalamat kina Ivanian Siponio, Norma Maglangke, Mr. and Mrs. Roel Maniaco and family, Cora Mago, Mr. and Mrs. Elena Garcia and family, Rodel Dimal, Nova Cortez bilang ating mga lay collaborators. Ang punong tagapanguna sa banal na misa ay si Reverendo Padre Edwin Belay mula sa Diocese ng Cabanatuan, Nueva Ecija. Magsitayo po tayong lahat para sa pambungad na awit. Gising, oras minas na, nililipas na, dosas lang na, umulot king kasalanan, inundaratang kekatang tanggapan. Sa matutog, gigising na ka, ning kaligtasan mo malapit na, umulot king kasalanan, inundaratang kekatang tanggapan. Keking masalah, kekalinisan, kekapayapan, kekaligtasan, kekatuliran, kekatimawan, kalang ning lugod, kalang ning ginoo. Gising, oras milas na, nililipas na, dosas lang na, umulot king kasalanan, inundaratang kekatang tanggapan. Sa matutog, gigising na ka, king kaligtasan mo malapit na, nararamduman kekang bulutan, ing kamasalan kekang harapan. Gising, oras miras na, nililipas na, dosas lang na, umulot king kasalanan, inundaratang kekatang tanggapan. Gising, oras miras na, nililipas na, dosas lang na, umulot king kasalanan, inundaratang kekatang tanggapan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mga kapatid, upang tayo maging marapat sa pag-aalay ng misa, tayo muna'y humingi ng kapatawaran sapagkat tayo'y makasalanan. Yumuko tayo at magsisi. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Awitin natin ang papuri. Sariling banwa
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong ang iyong mga anak ay magkamit ng paglingap ng mahal na Birheng Maria at pakundangan sa Kanya ay mahango ang tanan sa lahat ng masama at maging dapat sumapit sa ligayang walang maliw. Sa pamamagitan ng Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po ang lahat para sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Pagpapahayag mula sa aklat ni Propeta Sofonias. Umawit ka ng malakas, lungsod ng Sion. Sumigaw ka, Israel. Magalak ka ng lubusan, lungsod ng Jerusalem. Ang mga nagpaparusa sa iyo ay inalis na ng Panginoon at itinapon niya ang inyong mga kaaway. Nasa kalagitnaan mo ang hari ng Israel, ang Panginoon. Wala nang kasawiang dapat pang katakutan. Sa araw na yaon ay sasabihin sa Jerusalem, huwag kang matakot, Sion. Huwag manghina ang iyong loob. Nasa piling mo ang Panginoong iyong Diyos, parang bayaning nagtagumpay. Makikigalak siya sa iyong katuwaan, babaguhin ka ng kanyang pag-ibig, at siya'y masayang aawit sa laki ng kagalakan, gaya ng nagdiriwang sa pista. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy papurihan ng tapat niyang sambayanan. Panginooy papurihan ng tapat niyang sambayanan. Ang Panginoong Diyos ay pasalamatan, tugtugin ng alpat awit ay saliwan. Isang bagong awit, awiting malakas, kasaliw ang tugtog ng alpang marilag. Panginooy papurihan ng tapat niyang sambayanan. Ngunit ang mga panukala ng Diyos ay mamamalagit walang pagkatapos. Mapalad ang bansang Panginooy Diyos, mapalad ang bayang kanyang ibinukod. Panginooy papurihan ng tapat niyang sambayanan. Ang ating pag-asa'y nasa Panginoon. Siya ang sanggalang natin at katulong. Dahilan sa Kanya kami natutuwa, sa Kanyang ngalan ay nagtitiwala. Panginooy papurihan ng tapat niyang sambayanan. Tayo po'y magsitayo bilang paggalang sa mabuting balita. Alle, alle, halleluya. Alle, alle, halleluya. Alle, alle, halleluya. Halleluya, halleluya. Emmanuel na hari namin, halina't kami sagipin at utos mo'y tutuparin. Alle, alle, halleluya. Alle, alle, halleluya. Alle, alle, halleluya. Halleluya, halleluya. Alle, alle, halleluya. Alle, alle, halleluya. Alle, alle, halleluya. Halleluya, halleluya. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon.
Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kabululan ng Judea. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, naggagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak niyang sinabi, "Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong dinadalang anak. Sino ako upang dalawin ang ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati, ay naggagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat nanalig kang matutupad ang pinasabi sa iyo ng Panginoon." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pwedeng batiin ang katabi ng good morning. Good morning. Good morning po. Noon pong unang nagmisa ako dito, na late po kami sa susunod, kaya pinakiusap ko si kay Among Rick na baka pwedeng paikliin natin yung misa, maikli yung kanta, mabilis yung lakad ng mga server. Kasi po ay may kasunod na misa at yun ay 5:30. So, paglabas po namin, punong-puno yung patio, hindi rin kami makalabas. Kaya mamaya po, pagkatapos ng misa, pakiusap ko po na pabayaan niyo muna kami makalabas. Walang kikilos ng masama. No? Walang kikilos ng masama. Huwag munang maglakad sa kalye o magano. Hayaan niyo munang pagka natapos yung ating pangwakas na awit, lalabas na po ako at tapusin yung pangwakas na awit at saka pa lang tayo kikilos. No? Huwag naman masama. Saka pa lang tayo kikilos para makaalis po kami agad. Amen ba? So, salamat po. Pamilyar na tayo sa ating ebanghelyo ngayon kasi ito yung ebanghelyo noong ika-4 na linggo ng Adbyento. At sa ebanghelyo na yon, ang patrona ng Simangabi ay yung magpinsan na Maria at Elizabeth. Ngayon gusto ko pong mag-concentrate kay Maria. Tatlo po yung kilos ni Maria sa ating ebanghelyo ngayon. No? Una, siya ay naniwala sa sinabi ng anghel. Binanggit yun ni Elizabeth. Mapalad ka sapagkat ikaw ay nanalig na ang mensahe ng Diyos ay matutupad. No? Pangalawa, nakilos ni Maria, hindi lang siya nanalig, kundi nagmamadali na kumilos. She moved with haste. No? Nagmamadali siyang kumilos. Tapos, panghuli, at siya'y naglingkod. So, tatlo. Nanalig, kumilos, at naglingkod. Naniwala si Maria at nagbahagi ng tuwa sa magandang balita. She did not remain in Nazareth. No? Pwede niyang isipin talaga na buntis din naman ako eh. No? Ba't naman ako magdilingkod sa isa pang buntis? She went out on her way. Yan din sana ang gawin natin sa mga araw na ito. 4 na araw na lang. No? Pasko na. May 4 na araw tayo at wag sana tayo manatili kung nasaan tayo komportable. Let us move. Pumunta tayo at tagpuin ng iba. Maniwala tayo na kumikilos ang Diyos, hindi lang sa atin, kundi sa kanila rin. At sana kumilos tayo at makiisa sa mga nangangailangan ng tulong. Kahapon ko lang po nakita yung nangyari sa Surigao. Siguro 2 years nandun po ako dahil may kaibigan akong pari at napakaganda ng lugar. Kapit-bahay po ng Siargao yun eh. At nakita ko po talaga yung mga nakita ko noon, nawala po eh. Parang they were wiped away.
At sabi ko nga, pagka tayo tutulong sa mga nasalanta, ang nasa isip natin ganito, kung ako naroon, magpapagawa ako ng bahay. Nandito ako. Alang nasira. Ano naman kung yung sana ipapagawa ko kung sa akin dumating yung bagyo na yon, ay itulong ko ngayon. Para pagka dumating sa akin yon, may tutulong din sa akin. Ganun po. Sana ang pag-iisip natin. Na gagastos sana tayo kung tayo'y nabagyo. Pero hindi gumastos. Bakit naman kahit paano, yung gagastusin natin, hindi pa natin ipadala doon sa mga talagang nawala po yung napakaraming magandang tanawin doon sa Surigao at Siargao. Ganun din. Tayo po'y nasa pandemic pa. At akala natin okay na, wala na yung Delta meron na namang Omicron. So hindi natin alam kailan ba ito. Marami pong bad news ngayon, bukas tayo. Pero may possibility na mag-lockdown kung sakaling tayo abutan itong Omicron na to. At sa bad news na ito, kailangan talaga natin na ika nga ay maging mabuting balita para sa iba. Kailangang makita natin na tayo man ay inaanyahang maging Maria na may dala ng Diyos para dalhin sa iba. Huwag sana tayong magpabaya na 4 na araw lang ala pa tayong ginagawa. Magmadali tayo, manabik tayo sa Panginoong dumarating, sa Panginoong daladala natin at dalhin natin siya sa iba. Ang dami pong nangangailangan ng magandang balita. Gamitin natin ito para maipakilala si Jesus at ipadama ang kanyang kaligtasan sa pagbabahagi sa kanya para sa iba. Alam niyo po, hindi lang ito para sa iba na nasa labas ng tahanan. Sa mga barangay pong ako'y nagmimisa, hina-highlight ko po yung pamilya. At kung minsan sa loob ng pamilya, nagkukulang po tayo para dalhin si Jesus sa kasambahay, sa kasama sa bahay. We have our own comfortable zones in the house. Yung iba nasa kwarto, yung iba nasa kusina, yung iba nasa salas. Parang hindi magkakakilala kasi kanya-kanyang hawak ng cellphone. At hindi rin sabay-sabay tayong gumaganap ng mga dapat gawin ng pamilya. No? Pagkakakain na, sasabihin ng isa, mauna na kayo. At tinatapos ko pa si Vice Ganda. No? Nasa showtime pa. Pagpapalit kay Vice Ganda, yung pamilya kay Vice Ganda. O kaya, sa hapon, sige na, mauna na kayo at baka mamatay na si Cardo Dalisay ngayon. So, ganoon na, no? We just don't want to share our lives with the people we live in our house. Kakalungkot yun na may kanya-kanya tayong buhay sa loob ng isang bahay. Buti pa sa bahay ni Kuya, no? Sama-sama sila. Pero doon sa nag-uusap. Pero doon parang hindi ko po alam na bakit ganon yung ating choice to live in a house with strangers. Kilala mo ba yung kasama mo sa bahay? Tatay mo, nanay mo, kapatid mo, o talagang ganon lang? Borders lang kayo in one house. Bakit hindi kayo sabay-sabay kumakain? Bakit hindi sabay-sabay magdasal bago kumain? Bakit hindi sabay-sabay magsimba? Kasama mo ba yung pamilya mo ngayon? At sasabihin mo, mauna na kayong sumimba. Mamaya na ako. Yung mamaya na yun, ala na. Hindi pala sisimba. Ito po yung sana'y makita natin. We are not only invited as individuals, but as families to come to the Holy Family of Jesus. No? Bawat isa sa atin pwedeng maging Maria, dala-dala si Kristo at ibahagi si Kristo na nasa atin sa kasambahay, sa kasama sa bahay. Bitawan niyang cellphone na yan. At kapitan, hawakan ang kapamilya.
we should move in haste. Magmadali. We should share the God in us with our household. And we should serve each other in the house. Maipakilala mo sa magulang mo na mahalaga sila kasi nandun ka para pagsilbihan sila. Makilala ng anak mo na mahalaga siya sapagkat nandun ka para kausapin siya. Amen. Amen. Tumayo tayo. Ang ating itutugon sa bawat panalangin, Panginoon, buksan mo ang aming puso. Ulitin natin. Panginoon, buksan mo ang aming puso. Para sa simbaang panlahat, nawa higit niyang pahalagahan ang papel ng kababaihan sa pamayanang Kristiyano at tuwinang ipagtanggol ang kanilang karangalan. Manalangin tayo. Panginoon, buksan mo ang aming puso. Para sa lahat ng ina, nawa palakihin nila ang kani-kanilang anak ng may takot at pagmamahal sa Diyos at maging inspirasyon sa kanila sa pagtupad ng kanilang mga tungkulin. Manalangin tayo. Panginoon, buksan mo ang aming puso. Para sa lahat ng babaeng nagtalaga ng kanilang sarili sa Panginoon, nawa manatili silang tapat sa kanilang mga pangako at para sa mga sumasampalataya'y maging salamin ng kaningningan ng lubos na pagmamahal. Manalangin tayo. Panginoon, buksan mo ang aming puso. Panginoong Diyos, makapaghanda nawa kami para sa darating na Pasko, na tulad ng paghahanda ni Elizabeth para sa pagsilang ni Juan at ni Maria para sa pagsilang ni Jesus, na ating Panginoon at tagapagligtas, na nabubuhay at naghahari magpakailanman. Amen. Magsipo po ang lahat para sa paghahanda sa mga alay. Tanging aldoning mamagkanda, o tanging layong tinulungan, o tanging lungkot yung may pupuslangan at may bibong puso.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoong itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, lingapin mo ang mga alay at panalangin ngayong ang mahal na ina ng Diyos ay ginugunita upang maging kalugod-lugod sa iyo ang mga ito at magdulot sa amin ng tulong at kapatawaran mo. Sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin, Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikay aming pasalamatan sa pamamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Ang pagsusugo mo sa Kanya pinahayag ng lahat ng mga propeta. Ang pagsilang niya pinanabikan ng mahal na Birheng Kanyang inang tunay sa kapangyarihan ng Espiritong Banal. Ang pagdating niya inilahad ni San Juan Bautista sa Kanyang pagbibinyag. Ngayon pinaghahandaan namin ang maligayang araw ng Kanyang pagsilang. Kami ay nananabik at nananalangin na lubos na makaharap sa Kanyang kadakilaan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos ng kapangyarihan, puspos ng walhati ang langit at lupa. Sana, sana, sa kaitaasan, pinagpalang narito sa ngalan ng Panginoon. O sana, sa kaitaasan. O sana, sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya. Pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis na puno ng alak, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Kristo ay bunidain, sarili ay inihain, bilang pagkain inumin, pinagsasaluhan natin, hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat
dahil kami ay upang minarapat na dumito sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang natitipon sa iyong harapan at ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaysa ni Francisco ang aming Papa, ni Florentino ang aming Arsobispo at ang Tanang Kaparian. Alalahanin mo ang aming mga kapatid na nahimlay, ang aming mga inaalaala sa misang ito. Sila na may pag-asang muling mabubuhay at ang lahat ng aming pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kalibanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaysa ng mahal na Birheng Maria, ang Ina ng Diyos, ng kanyang esposong si San Jose, na mga apostol at banal na namuhay sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa halip na awitin, ating darasalin o bibigkasin ng taimtim ang Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. Iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaloob sa amin ng kapayapaan, lalo na sa aming mga tahanan. Iligtas kami sa kasalanan, ilayo sa kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo, sapagkat sa iyo ang kaharian, Sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay sa inyo. Tunghayan mo po ang aming pananampalataya, huwag ang aming mga pagkakasala. Ipagkaloob sa amin ang kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi nawang sumainyo. At sumayo rin. Tayo magbigay ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kapayapaan po sa inyo. Ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos, na
Narito si Jesus. Nagpasyang isilang sa loob ng isang pamilya, sa loob ng isang tahanan. Mapalad tayo na dito sa kanyang piging ay kanyang inaanyayahan. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Nawa tayo ingatan at ipagsanggalang ng katawan dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Tumayo po tayong lahat. Panalangin sa espiritual na pakinabang. Panginoong Jesus, ako ay naniniwala na ikaw ay nasa kabanal-banalang sakramento. Iniibig kita ng higit sa lahat at ninanasa kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Sapagkat sa mga sandaling ito, hindi kita matatanggap sa sakramento. Tumuloy ka sa Espiritu sa aking puso. Niyayakap kita na para bagang naririto ka na at iniaalay ko ng buong buo ang aking sarili sa iyo. Huwag mo ngayang mawalay ako sa iyo. Amen. Dalum
sablang tao akit na, iligaya nindiru, balang pulpul tambakan niya, pundok-pundukan patasala, ating sablang tao akit na, iligaya nindiru. Siwala pupulisan na, isa siya'y dalaming dinu, itulig luwing dalalana, tatangyain kay katamang Diyos. Walang ulpul tambakan niya, bundok-bundukan patagan na, ating sablang tao akit na, hindi kaya nindilu. Walang pulpul tambakan niya, bundok-bundukan patagan na, ating sablang tao akit na, hindi kaya nindilu. Mamahilaban mapupos na, Dinulagwa manakit na lang, Ding maklap makaramdam na lang, Ding piletera kintulan. Walang pulpul tambakan niya, bundok-bundukan patagan na, ating sablang tao akit na, hindi kaya nindilu. Walang pulpul tambakan niya, bundok-bundukan patagan na, ating sablang tao akit na, hindi kaya nindilu. Sulit aking mata sa mundo, ikulisak pamanyaos mo, tumula ka o Jerusalem, pangalaling ginugit ang Diyos. Talakad mo po. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming mga tumanggap sa banal na pakikinabang ngayong ginugunita ang mahal na Birheng Ina ng Diyos, ay maging dapat nawang magkamit ng iyong kaloob sa pagtubos sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Paalala lang po, walang kikilos ng masama. Kakantahin muna, tapusin ang pangwakas na awit bago tayo kumilos. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang ating misa ay inaalay na. Humayo kayo sa kapayapaan. Iuwi sa inyong mga tahanan at pamilya ang pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.